Oh, di ba? Dito tayo. Dito tayo. Alright, magandang hapon. Alright. Ba yan? Magulo. Magulong hapon. Oh, di ba? Hanapan natin oh. Paraan. Ayan. Ayan pala. Naka-charge yung mic ko doon. Naka-charge yung mic ko. Pag nag-ring elite, ako na lang, punta ko dyan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bago ang lahat ay gusto ko munang batiin ng... Hindi, mamaya, punta ko dyan. Teka lang po, ha. Saglit lang po ha. Ayan, bago ang lahat, mega love shoutout po kay Mami Mercy Kalunod. Bago tayo magsimula, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Kay Ma'am Rosalina, mega love shoutout. Magandang hapon po. Kay Ma'am Annalisa, ayan, mega love shout out. Magandang hapon. Kay Paul Donisa Official, ayan, magandang hapon po. Bago tayo magsimula, ano. Kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. Tika lang ha. Kay Biyahing Brankel Sam ng Saudi, yan, mega love shout out. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. At yan po ang ate, pagkatapos ng dating Pangulong Duterte, ano na ang susunod? Sino naman ang isusunod ng administrasyon na ito? Ito na ang ating ito na ang pinaka asam-asam nila na ang Pangulong Duterte ay maalis na tinik sa kanilang lalamunan. At nagtagumpay sila kasi nagsanib pwersa na yung mga makakaliwa at itong administrasyon na ito. Ginamit na ang pira natin. Saan na tayo patutungo nito? At iyon, dan dahil sa politika, ang bayan natin ay nagkawatak-watak na, no? Hindi na maganda ang kalagayan ng ating kasi nagkahati-hati na sa hindi maintindihan na patakaran ng ating pamahalaan na ito. Nakakalungkot man na isipin na kahit anong gawin ng pamahalaan na ito, dahil sa pinagkagawa nila sa tumulong, lalong-lalo na sa kanilang ama, kung saan ilang presidente ang nagdaan, sinubukan nila na ipalibing pero hindi nagawa. Tanging pamilya Duterte lang ang nakagawa nito, ano? Kaya nakakalungkot na isipin na ito pang igagante ng administrasyon na ito sa pamamagitan na pagsikil, lalong-lalo na sa ating mga solid na taga-suporta ng
dating Pangulong Duterte, ano, kung saan pinahirapan na siya ng husto. Ngayon, sino na naman ang kanilang tinatarget? Ang talagang target nila ay ang Vice President Sara Duterte, kung saan ito ang napakatinding kalaban nila pagdating ng 2028, nang dahil sa ambisyon ng kanyang kamag-anak. Ayan, pinipilit nilang gawing mabura sa mundo ng politika itong mga Duterte, dahil ito lang ang tanging humahad lang sa kanilang mga layunin. Lahat nakuha na nila, lahat na nakuha ang media, ang mainstream media. Kung mapapansin nyo, ang mainstream media ay wala nang wala nang binabalita na laban sa gobyerno, kung saan puro na lang papuri ang nangyayari. Yung mga magagandang magagandang ginawa daw, na aywan ko sa inyo kung anong nakikita nyo. May maganda bang nagawa ang administrasyon na ito? Marami na bang nagawa? Marami na bang proyektong nagawa? Alam nyo, ito ikwento ko lang sa inyo, i-ano ko lang sa inyo. Doon sa isang lugar namin, sa isang komunidad namin, noong araw na si Pangulong Duterte ay Pangulong Duterte ang presidente, talagang as in nawala yung mga addict doon, yung mga pusher, as in talagang nawala. Ngayon naglipana na. Magandang hapon po, Mirian. Comment lang po kayo dyan. Ayan. At pakishare na rin po ang Tagalog ka po. Ayan, Tagalog po. Magandang hapon po sa inyong lahat. At iyon nga, gusto kong ituloy yung doon sa aming komunidad noong panahon ni Pangulong Duterte. Napakaraming nagsilayas talaga, as in nagsilayas, kasi binigyan nila ng pagkakataon kung saan yung ibang mga talagang talagang nakadepende na sa drugs yung kanilang nakadepende na sa drugs yung kanilang pang-araw na pangangailangan. Talagang hindi sila umalis hanggat sa ang ginawa nila, nagparehab na lang. Ayan, naayos ang kanilang buhay hanggang ngayon. Ano po work nyo? Dito po nakatambay lang. Isa akong pangkaraniwan na mamamayan lang, nagtatrabaho sa isang kilalang tao. Ayan, gusto ko lang ituloy nung mga panahon na ang Pangulong Duterte ay nandyan siya pa ang presidente, talagang as in yung pamayanan namin na napakatahimik. Ngayon po ay naglipana na. Hindi na namin maintindihan kung paanong paraan. Hindi namin alam kung talagang hindi namin alam kung ano na ang dapat namin gawin, kasi nga ito na ang realidad na ito pangkaraniwan na. Talagang naglipana na, bumalik na yung pinagbabawal na gamot sa lubong na, hindi na malaman. Ang mga pulis nga hindi na rin malaman, kasi pag hinuli ngayon, kinabukasan nakakalabas na. Kaya nga kahapon lang naawa na naman ako doon sa isang pamilya, gawa ng isinuko na ng pamilya niya, kasi as in wala na. Kasama namin siya kahapon sa isang seminar, yung kanyang asawa, yung kanyang may bahay, para mabigyan ng konting kaalaman pagdating sa tunay na nangyayari sa buhay-buhay. Ang nangyari, pag uwi niya, wala na yung kanilang kagamitan, ubos na, dahil ibininta na ng kanyang asawa ng kasi nga talagang nakadepende na siya sa pinagbabawal na gamot.
Ngayon, ang nangyari, sa halip na isinuko nung asawa, ang ginawa, tinakasan yung asawa. Oh. Ngayon, kaninang umaga, nakita doon sa ano, na nahuli ng pulis, ayan, nang nakaw na. Dahil wala nang ano eh. Wala na siyang maidugtong sa ano. Kaya, kawawa yung mga anak. Mayroong naiwan na 6 na anak. Kawawa yung babae mayroong pang dinaramdam, may sakit sa kanyang pangangatawan, may dinaramdam. Kaya nga kahapon isinama namin siya kahit papano mabigyan ng pang samantalang lunas, no? Ayan, naawa kami sa pamilya, sa kinalalagyan. Dahil nga, naglipana na ngayon, hindi na talaga makontrol. Ang hirap ng kontrolin. Lalong-lalo na yung ano, dati-rati nung una ay talagang pansarili niya lang. Ngayon, nakakaperwisyo na ng mga kapitbahay kung saan sinusuka na talaga dahil talamak na, nang nanakaw na. Hindi naman makontrol ng asawa, gawa ng yung asawa niya ngayon ay napakapayat. Bukod sa stress sa kanya, stress pa doon sa mga anak, hindi na malaman kung ano ang gagawin doon sa kanyang asawa. Yun nga, katulad kahapon, nakakalungkot na ibalita man. DMTV Macau, magandang hapon. Nakakalungkot man na ibalita kung saan ito ang kinasapitan ng kanyang sa bagay. Katulad nga yung pag-usapan kahapon, ang tao ay kanya-kanyang paraan. Kumbaga kanya-kanyang daan kung paano tahakin ang kanyang buhay, ano? Ang tinahak niya ay hindi magandang daan. Kaya 'yon ang nangyayari. Ang nangyayari, nakaperwisyo na sa kanyang mga kapitbahay. Nakaperwisyo na kung saan hindi lang sa kapitbahay. Yung kabataan, kumbaga nakaka-impluwensya na eh. Hindi na maganda yung kanyang ginagawa sa community. Kaya kahapon, at iyon na nga, gustong isurrender ng asawa para ipa-rehab. Humingi na sa amin ng tulong. Dinala nga namin naman doon sa nagpaalam lang na iihi, tumakas na. Yun, kagabi hindi na siya nakatakas dahil nahuli ng pulis, nagnakaw na eh. Dahil wala, as in talamak na talaga. As in, kawawa pa naman yung asawa niya dahil may dinaramdam sa kanyang kalusugan. Kung saan hindi rin maganda yung kanyang dinaramdam ngayon. Gawa ng sa stress sa kanyang asawa. Pangalawa sa mga anak na napakaliliit pa. Ngayon, saan na siya? Paano na ang buhay niya? Di ba? Nasira ng dahil sa drugs. Nang dahil sa pinagbabawal na gamot. Yeah, sorry sa terms kasi napakahirap na ng kalagayan ngayon, ano? Napakahirap na ng panahon, no? Hindi natin wag na nating alamin kung kakilala ba natin ang presidente or kamag-anak ba natin yan. Ang importante, pinakita ng dating Pangulong Duterte ang kanyang dedikasyon sa kanyang pagtrabaho sa gobyerno. Kumbaga, pinakita niya na sinusweldohan natin siya. Pinakita niya kung paano niya pagmalasakitan ang binibigay nating sweldo sa kanya. Ngayon, anong nakikita natin? May nakikita ba tayong pagmalasakit? Nilustay na yung pira natin. Sino ba diyan ang mga pangkaraniwang manggagawa na tulad ko? Nasaan ngayon yung pira ng PhilHealth na dapat iniisip natin na para dapat sa kalusugan natin yun eh. Nasaan na ngayon? Nilustay na. Yung budget
Napakatatalino naman sana ng ating mga ano, no? Pero bakit pinirmahan nila na blanco, walang nakalagay? Oh. Doon lang sa PhilHealth dapat magalit na tayo kasi nga pira natin yun no? Hindi na nga natin makuha yung tunay na serbisyo pagdating sa kalusugan, nanakawin pa yung pira, no? Sino ba sa inyong pumupunta ng PGH? Ako po ay sa PGH, araw-araw ako diyan sa PGH pumupunta. Araw-araw ako dumadaan diyan. Kung makikita nyo, ang pangkaraniwan dyan na magpapacheck up, gustong makaabil ng libre dyan sa PGH, makikita nyo, naglalatag na lang ng karton dyan sa sidewalk, dyan sa daanan para lang makapila, makaabang. No? Makapasok ka man dyan sa PGH, makikita mo doon sa likod, sa gilid, kalunos-lunos ang kanilang kalagayan sa paghihintay sa pamilya. Napakadaming lamok, napakadaming surot sa upuan. Iyan ba ang tunay na serbisyo ng gobyerno? Grabe, maawa kayo kung ako. Hindi pa naman ako nagkasakit ng ganun, pero kung ganun din lang ang mangyayari diyan sa nangyayari na gusto mong makaabil ng tamang serbisyo ng galing sa gobyerno, kung gano'n naman ang gagawin mo, ipagdasal mo na lang na huwag kang magkasakit para hindi mo maranasan, ano? Oh. Mayroong iba dyan, lalapit sa politiko para lang makahingi ng libreng gamot. Anong nangyayari? Di nagkaroon ka pa ng utang na loob sa politiko. Oh, hindi ba? Yun ba ang tamang serbisyo? Oh, yung pira natin na dapat para sa atin, magmamakaawa ka pa para lang mapakinabangan mo yung pirang ibinawa sa iyo. Magkaroon ka pa ng utang ng loob. Nang dahil sa pira mo, nagkaroon ka pa ng utang na loob kasi pinagbigyan ka ng politiko dahil kailangan yung boto mo, kailangan pa ng photo ops. Dahil ipapakita nila yan sa kanilang mga IG, sa kanilang mga social media account na ito si politiko ay hindi nagpabaya sa kanyang constituent. Parang pinangangalandakan nila na kanilang pira, yung pira natin na dapat nating ma-abil yun. Anong nangyayari? Kaya nga itong darating na 2025, ito ang sukatan kung gaano natin pahalagahan ang ating bayan, kung paano tayo maglagay ng matuwid. Halimbawa naglagay tayo ng bago, tapos hindi gumawa ng tama, alisin na natin dahil ang buto natin ay makapangyarihan. Sa atin nagmumula kung bakit sila nagkakaloko-loko. Kaya nga sa atin din magsimula kung paano natin sila matanggal diyan. Hindi lang tayo pwedeng pumunta sa kalsada para lang tanggalin yan. 'Di ba? May 3 taon tayo. Huwag na nating palibasa idol natin kahit ano nang puro na kabulastugan ang ginagawa nandyan pa rin tayo. Huwag na tayong magpaloko, no? Kahit tayo pangkaraniwang mamamayan, napakahalaga ng buto natin. Pag nagkaisa tayo, wala silang magawa. Huwag lang nilang dayain yung bilangan, no, di ba? Kaya nga napakasakit isipin na nangyayari na ito sa panahon ngayon. Napakarami ng nagdaan na panahon na nasayang natin. May dumating na isang pangulo na naging tapat sa kanyang trabaho. Ano pang nangyari ngayon? Dahil sa mga ambisyon ng mga nakaupo, ayan, gusto na tayong sibakin, gusto nang sikilin. Alam nyo kasi ang mga boss, ang napakahirap
napakahirap isipin na pag ikaw ay nakaupo na dyan sa kapangyarihan, akala mo wala nang katapusan. Huwag nating isipin na palibasa nandyan kayo sa katungkulan, kayo na ay hindi na mawawala dyan. May katapusan din po yan. Tandaan nyo, mayroong katapusan kung hanggang kailan lang kayo dyan. Huwag nyong gawin yung ayaw nyong gawin sa'yo. Di ba? Kasi paano na kung kayo naman ay nawala na sa kapangyarihan at ganun din ang ginawa sa inyo. Di ba? Oh. Sa bagay, sabi nga nila, weather lang. Yung mga ano diyan, yung mga ayaw nila sa pagbabago, o di doon na kayo. Kami ayaw namin sa pagbabago, ayaw namin sa drugs, no? Ayaw namin maging Pilipino nang wala. 'Di ba? Mahirap tanggapin ang katotohanan talaga pag tumama na sa atin. Kasi ang unang-unang nangyayari, yung ego natin ay nasasail, nasisikil yung ego natin, yung ating panindigan. Pero tandaan nyo, katulad ng isang pamilya, sa isang pamilya talagang may isang may isang hindi maganda yung may lumalabas talaga diyan na hindi talaga anong tawag nito, hindi talaga siya para sa hindi talaga siya susunod kung ano ang gusto ng kanilang tatay, no? Lalong-lalo na talaga pag mali na yung ginagawa ng tatay, talagang hindi yan susunod, no? Kaya nga dapat pairali natin na maging tayo, no? Maging vigilant tayo. Pag alam na natin na pag hindi na nakakatulong, wag na nating yan. Pagdating ng 2025, walisin na natin lahat yan. Tingnan nyo ngayon. Ano na ang susunod? No? Marami tayong mga kababayan ngayon na naghihirap na. Yung nakagawian na nila na nakalimutan nila nung sa mga pinagbabawal na gamot, nakalimutan na nila kasi natakot 'di ba? Naisip nila yung kanilang pamilya kaya binitawan nila. Ngayon nagsibalikan. Ngayon ano na ang nangyari? Pag ang isang kasi, ang isang drugs po kasi sa mga diyan sa mga siguro hindi maniniwala nito. Yung makarinig nito, hindi maniniwala nito, lalong-lalo na yung mga nakatira sa subdivision sa mga mamahaling subdivision na napakatahimik na lugar. Wala kang makitang mga taong mga tambay. Talagang mahirap paniwalaan yung mga sinasabi ko na ito, no? Yung isang drugs kasi mag-uumpisa lang yan kung saan sa barkada yan. Kumbaga sa kanta, patikim-tikim muna, no? Kumbaga, di ba? Patikim-tikim muna. Pinipilit na gustuhin kasi nga sasabihin ng barkada, wala ka namang pakisama. Join ka naman. Para naman makisama ka naman sa amin. Ganun lang ang umpisa niyan makisama ka naman sa amin. Siyempre bilang barkada makikisama hanggat sa hinahanap-hanap na nung katawan mo. Dati libre lang. Nung hinahanap mo na, wala nang libre. Kailangan mo nang bumili. No? Kailangan mo nang bumili. Ngayon, dahil wala ka naman trabaho, wala kang pambili, anong gagawin? Magbibenta ng mga gamit sa bahay. Mangungupit sa magulang. Diba? Mangungupit sa magulang. Pag walang maibigay, aawayin yung magulang. Ngayon, pag nalulong na ng nalulong, ano nang gagawin? Magnanakaw na. Ngayon, hindi na nakontento, magnanakaw na. Ayan na, magiging poser na.
Oh, umpisa na, nanira na ng pamilya ng nanira ng pamilya ng nanira. Oh, nung panahon ni Duterte natigil lahat 'yon. Ngayon, nag-umpisa na. Kaya nga binigay ko sa inyo yung kahapon yung isang nanay na gusto sanang iparehab yung kanyang asawa para lang mapaganda yung kanyang buhay dahil may dinaramdam din yung nanay. Oh, ngayon papunta na doon sa ano kasi itinawag nga namin, tumawag kami ng ano ng sasakyan, nag-request kami ng sasakyan. Aba, tinakasan, tumalon doon sa sasakyan habang tumatakbo, tumalon. Kasi ayaw niya magparehab. Kagabi hindi siya nakaligtas. Dahil gustong-gusto niya sumundot, nang akyat bahay siya. No? Hindi lingid sa kailaman, yung inakyatan niya mayroong CCTV. Tumawag ng pulis, di paglabas niya inabangan siya. O, sa halip na mapaganda ang buhay niya, nandoon siya ngayon sa ano nakakulong. Ngayon, sabihin niyo sa akin kung tama ba 'yon. Di ba? Pinagmalasakitan ka na, tinakbuhan mo pa. Di ba? Ayaw mo doon sa matinong buhay. Ayaw mo doon sa matinong direksyon. Gusto mo doon sa nagkaluko-luko ang buhay mo. O ngayon, dihimas-rihas siya. Ayaw niya daw magparehab kasi nga mababaliw daw siya sa loob kung ano-ano mga katwiran. Mababaliw siya, nagmakaawa sa asawa. Eh, sino bang matuwa niyan? Wala nang masaingan yung mag-asawa kasi nga ibininta na lahat ng ano, pinatimbang na doon sa ano yung mga kaldero. Oh, yung kalan, yung tangke, ibininta na lahat, wala nang gamit. Ang akala daw nung asawa naglipat bahay na sila kasi wala na yung mga gamit. Wala na yung mga kalan, wala na yung mga kaldero. Yung pala bininta na kasi wala. Walang magamit kasi maghapon nga kami kahapon na dinala namin yung isang marami kami dinala doon sa aming community para nga maraming magkaroon ba ng sa kanilang mga sarili, magkaroon ng confidence. Kasi alam nyo naman yung mga pangkaraniwan na mamamayan, talagang ang buhay lang niya nila kung paano lang sila makasurvive sa maghapon, iyon na yun. Kaya nga inaano namin para maging tumaas naman ang kanilang moral, tumaas ang kanilang confidence sa kanilang mga sarili. Dinala namin sila kahapon sa isang seminar. Ngayon, yung isang kasama namin sa halip na maganda-ganda na yung kanyang pag uwi niya ng bahay, wala nang nadatnan na kagamitan kasi nga bininta na lahat. Ngayon, kagabi tinutulungan naman sana namin na kasi sabi niya ipaparehab na lang at tinakbuhan naman kami. Di ba? Kaya nga yung mga hindi kasi nakaka-relate nito, wala. Lalong-lalo na yung mga nakatira sa subdivision, lalong-lalo na yung mga adiktos na talagang hindi makaka-relate dito. Mahirap tanggapin ang katotohanan no? Mahirap talaga matanggap ang katotohanan pag iyon ang nangyayari sa iyong buhay, no? Sa bagay, kanya-kanya tayong kanya-kanya tayong paraan para tahakin yung buhay natin. Kanya-kanya tayong paraan para mabuhay. O kung tinahak nyo doon sa hindi magandang daan, di doon, good luck sa inyo. No, di ba? Pero maniniwala kayo na lahat kayo ang gusto nyo sa magandang patutunguhan. Wala namang gusto doon sa ang problema minsan kasi naliligaw na tayo kung saan tayo patutungo. Hindi na natin malaman kung saan pupunta kasi nga sa kagagawan din natin, unang-una pagdating sa impluwensya, sa mga barkada, sa mga kaibigan, diba? Doon yung nagsisimula Ngayon, pag ikaw dapat maging matalino, pag ikaw matalino ka, iniisip mo yung pamilya mo, hindi ka kayang tangayin kahit saan.
hindi ka kayang tangayin kung talagang ang utok mo ay para sa pamilya. Ah, kaya nga maging ano tayo, ano, maging ano tayo sa ating sarili, kung saan wala tayong naapakan na tao, wala tayong malaya tayong mamili kung sino ang gusto natin. Sino man ang may gusto doon, okay, sige. Ngayon, tingnan nyo yung PhilHealth natin, inubos na. Paano tayo makakuha ng magandang serbisyo sa pampublikong hospital kung wala nang pira yung PhilHealth? Paano natin magamit? Ako, 27 years na ako sa trabaho ko na ito, pero ano pang mapapakinabangan ko sa kinalta sa akin na PhilHealth? Ubos na yung pira. Wala na akong magamit. Wala nang pira eh, ubos na eh. Kayo, pangkaraniwan kayong empleyado, kinaltasan kayo ng PhilHealth. Paano pa kayo makaabil ng PhilHealth kung wala nang pira? Di itapon nyo na yung card nyo kasi wala na eh. Di ba? Wala nang pirang magagamit. Yung mga private hospital na tinatanggap yung PhilHealth, paano pa tatanggapin kung wala nang pambayad yung gobyerno? Sa bagay, paborito sa mga nagtatrabaho, sa mga walang trabaho, kasi sa katuwiran talaga, no, lalong-lalo na yung mga tamad eh, trabaho ka ng trabaho, wala ka namang pira. Di ba? Katwiran yun ng mga tamad eh. Yung mga tamad naman, hindi nagtatrabaho pero hindi nagugutom. Ang katwiran naman, kahit na tamad, hindi naman pagod. Di ba? Yung mga ganyan kasing katwiran, ang hirap ng paintindihin, no? Pero yung mga nakikinig, talagang pwede pa nating may yun, yung mga sarado na yung kanilang pag-iisip, mahirap nang mahirap nang mabago yung kanilang pananaw sa buhay. Ngayon, simple lang yun. Kung mahal nyo ang pamilya nyo, di ba? Alam nyo kung paano paggalawin. Alam nyo kung paano mamaniobra, kung paano mapaganda ang direksyon ng inyong pamilya, di ba? Lahat tayo mga pamilyado, ano? Marami tayong inaalala sa araw-araw. Marami tayong pinagdadaanan sa araw-araw sa pagsubok, lalong-lalo na sa trabaho. Bakit tayo mahihiya na magsalita kung pwede naman natin may share kung anong ginagawa natin sa araw-araw, di ba? May ma-influensyan lang tayo na isa na magbago ang kanilang pananaw sa buhay nang dahil lang sa ating pagsasalita dito. Masaya na ako. Lalo na kung mas marami tayong mabago ang buhay, ano? Mabago ang kanilang pananaw sa buhay, mapaganda ang kanilang buhay, no? Dapat maging tayo, no? Maging tayo sa ating buhay, ano? Ang kunik po niyan, pag tayo mahal natin ang pamilya natin, dapat mahal din natin ang bayan. Huwag nating iboto yung mga magnanakaw sa bayan, no? Lalong-lalo na yung mga nagnakaw ng PhilHealth. Ganun lang, yun lang ang kunik nun. Konektado lahat yan eh. Huwag nating sayangin. Nandahil lang sa inabutan lang tayo ng 500, ibubuto na natin yung tao. Huwag tayong magpakunik doon sa mga baluktot mga baluktot ang pananaw. Doon tayo magpakunik kung paano tayo mapaganda, kung paano mapaganda yung natin. Gandang hapon, Boss Tek. Astik pala. Di ba? Magandang hapon sa inyong lahat, sa lahat ng nakikinig diyan, ano.
sa lahat ng nakikinig sa ano, di ba? Ngayon, ang ano diyan, anong sunod na? Pagkatapos kay Duterte, anong sunod na? Sino ang sunod? Di ba? Napraning kasi ang administrasyon na ito nung nakita nila kung paano sinalubong ng napakaraming tao doon sa Hong Kong ang dating Duterte. Yan, DMTV Macau, magandang hapon sa iyo. Ayan. Nakapunta ka ba sa ano? Nakapunta DMTV Macau? Sino bang mga nag-comment yan? Basahin natin yung mga comment. Ang layo eh. Ay, magandang hapon kay Astik. Gandang hapon. Sambuanga del Norte po. Ayan. Shout out kay Hunter Mark number 26. Ayan, pa shout out po. Ayan. Andito si Ned. Ano ito? Hindi ko mabasa, madilim. Sinid Dongka, ang dami mong reklamo, ikaw lang reklamo ng reklamo, dakdak ka ng dakdak. Kung mamasada ka na lang, idi kumita ka na. Namamasada po ako. Neil Dongka, ayan. Ikaw ba, may nagagawa ka ba dyan kakukomment mo? Wala, hanggang comment ka lang. Di ba? Hanggang comment ka lang dyan, wala kang magagawa. Ako may nagagawa, nagsasalita ako dito eh. Ikaw hanggang comment ka lang, walang kwenta. Di ba? Walang kwenta ang comment mo. Walang magagawa, dot ka lang ng dot dyan. Alam mo, nagsasayang ka lang ng load. Manigas ka dyan. Marami kang pira. Di wow. Di wow sa'yo. Marami ka palang pira eh. Ba't ka nagtsatsaga dyan kadudot-dot? Alam ko naman na troll ka. Ako, kahit ganito lang ako, kumikita ako. Di ba? Ayan, si DMTV Macau. Ayan, hamunin mo. Magsunugan kayo ng pira. Maraming pira yan. Mas maraming pira yan kaysa sa'yo. Ako, wala akong pira, pero may nagagawa ko, nagdadaldal ako dito. Ikaw hanggang dot ka lang diyan. Magsalita ka diyan sa ano? Magsalita ka diyan sa ano, harap ng camera mo kung may manood sa iyo. Sa akin magsalita ako, may manood na dalawa, masaya ako. Nandiyan si DMTV Macau, oh. Ayan si DMTV Macau, mo ng ano, sunugan ng pira. Hindi mo kakayanin 'yan sa sobrang dami ng pira. Ayan, hamunin mo 'yan. Si ano, Neil Dongka. Wala kang ano, panis ka. Di ba? Sino pa ito? Dol, kanino ka ba kakampi? Sa Grab ba o sa Joyride? Grab o Joyride? Bakit Joyride? Masaya ang Joyride eh. Pero pag nag-joy ka, dapat i-grab mo. Di ba? Ano 'yan? Lagay mo lang sa likod. Di ba? Pag nag-joy ka, ano, sino ito? Hindi ko tuloy nabasa pangalan. Si Ribas Michael. Di ba? Ribas Michael, shout out sa iyo. Yung Grab si Duterte, yung Joyride si BBM. Tama. Di ba yung ano? Di ba yung sa tulay? Nung nag-inauguration, kanya daw 'yon, kanya daw. Nung nagiba, kay Duterte na. Ay, nako. Wala na tayong magawa. Nasaan na yun si ano? Bigyan natin ng oras ito si ano, bigyan natin ng oras si ano. Ayan, si Aztec Solid DDS. Ayan. Color green, Grab Duterte. Yes. Siyempre.
Sino ba ang mas malaking naitulong? Alam nyo, kung sino man ang driver dyan, kung sino man ang driver dyan, ilang taon na yung lisensya? 10 years, Tatak Duterte. Sino mga abroad dyan? 10 years, Tatak Duterte. Saan ka pa? Yung mga adik na ubos. Yan, mayroon pang ano. Engkanto naman pala yung kausap mo. Huwag mong dalhin yan dito. Walang engkanto dito eh. Puro tao nandito. Yung mga nagko-comment dyan. Shout out po sa lahat ng mga ka-DDS. Yan, nawala na tuloy si ano. Nawala na tuloy yung nagsabing mayaman. Tama, marami na talagang adik. Ikaw na nagsabi niyan, hindi ako. Nawala. Boss DMTV Macau, nawala na yung ano, yung sabi ko hamunin kasunugan ng pira eh. Ngayon wala. Ayan, andyan pa. Ayan pa, ayan si Neil Dungka. Hamunin mo ng ano. Yan, Neil Dungka, hamunin mo yan si DMTV Macau ng ano. Sunugan ng pira. Hindi ka uubra dyan. Mas maraming pira yan kaysa sayo. Napakaraming pira niyan. Maniwala ka. Ikaw, tao ka ba? Ang tanong ko sa iyo, ikaw, tao ka ba? Tao ka ba? Wala kang wala kang mukha eh. Wala kang mukha. Saan ang mukha mo? Shout out to Boss DMTV Macau. Yan, di ba? Si Astik, di ba? Kayo ang magpatayan. Kayo na lang. Sarap-sarap ng buhay ko dito nakaupo, Gusto mo ikaw wala kang mukha, makikipag ano ka diyan? Makikipaggurguran ka diyan, wala kang mukha. Anong gugurgurin sa'yo? Wala kang mukha. Alam mo ba, pag pinindot ko yan at blinak kita, nganga ka na, nganga. Siyempre, naawa lang ako sa'yo. Kahit wala kang mukha, diyan ka lang. Di ba? Aztec, puntahan mo yan si DMTV Macau, napakalupit niyan. Taga Macau yan. Kaibigan natin yan si DMTV Macau. Sino bang ano dyan? DDS Bohol, di ba? Saan ka? Dito lang ako. Guy Dagoy, tama. DDS. I love Duterte, di ba? Sige. Pagdating ng 2025, pagdating ng May, ipakita nyo kung gaano tayo kasulid. Iyan ang tunay. Iyan ang tunay na ganyan, Pagdating ng 2025, ipakita natin ilang paso natin lahat 'yan. Pahatid ako. Saan kita ihahatid? Wag na, baka ihatid mo ako kung saan-saan eh. Gusto mo sabihin mo pasundok kita diyan. I love Tatay Digong, di ba? Forever, solid Duterte. Marami kang ka-DDS Macau idol, di ba? Yung mga taga Macau pumunta sa Hong Kong. Ibaba mo yung Boss DM. Ibaba mo yung link mo diyan. Puntahan ka diyan ng mga solid natin diyan. Mga solid diyan. Duterte yan. Puntahan niyo si DMTV Macau. Suportahan natin yan, mga solid yan, taga Macau yan. Huwag nating kalimutan na puntahan yung yan kasi mga yan, solid yan sa Shout out Tanya Muniz, Busing, di ba? Sabi ni Milanchuli.
Ba, taga Mongolia siguro ito, no? Si Milan Chuli. Shout out sa inyong lahat. Magandang hapon po. At mag-aalasin ko na, no? May ihahatid pa akong VIP. Paul Garcia, mali ang dinadala ng mga DDS. Nagdadasal sila ng hindi naman naririnig, nakakulong. Hindi, Paul Garcia, hindi Diyos si Duterte. Ang dinadasalan Diyos, hindi tao. Ano ka ba naman? Pambihira ka naman. Mabubulok sa kulungan ng ICC si Digong. Kanina alam mo Nildong ka, kawawa ka. Parang ang tingin ko sa iyo, parang walang patutunguhan ang iyong buhay. Hindi malaman kung saan ka lulugar. Sabi ko sa iyo, puntahan mo si DMTV Macau. Ayan, pumunta ka doon sa kanya. Hamunin mo, magsunugan kayo ng pira, hindi ka uobra diyan. Oo, idol, nagpunta mga kasamahan ko, di ba? Sa Hong Kong, di ba? Baka pininance pa ito ni DMTV. Baka pininance pa nito yung mga kasamahan niya doon sa papunta ng Hong Kong kasi sobrang dami niyan eh. Nildong ka, mauna ka na. Malupit ito si Ghost Hunter. Ay, Ghost Hunter! Huwag mo nang paunahin si Nildong ka. Yung taong plastic, idol. Bayaan mo na yan. Bigyan natin yan ng urukan. Si Raulo lang magsusunog ng pira, utak may ama. Anong utak may ama? Hindi si Raulo, sabi mo mapira ka. Hamunin mo si DMTV Macau. Hindi si Raulo 'yon. Sabi mo marami kang pira. O di hamunin mo yan si DMTV Macau. Hamunin kanya na sunugan ng pira. Tingnan natin kung sinang maubos. Yung pira mo ubos na. Yung pira ni DMTV Macau hindi pa naaabo. Bakit hindi maaabo? Hindi na masusunugin yung pira niya eh. Ikaw lang naman magsusunog, di ubos ang pira mo. Ayan, saglit lang po ha. May kakausapin lang May marites. MNLF at NMLF sasabak sa people power. Amen. Wag naman nating daanin sa alam niyo ang pinakamabisang yung sulat kamay natin. Pagdating ng May 2025, doon natin ipapakita ang ating doon natin ipapakita ang tunay na lakas. May work kasi ako, idol, nung nagpunta si Tatay Digong. Okay. Marami pong panahon. Ghost Hunter. Seems hindi po ako taga Mindanao. Malupit ito si Ghost Hunter. Ghost Hunter, isama kita. Maraming aswang dito sa amin. Para ng mga aswang. Dahil hindi na natutulog. Isasama kita, makikita mo ang tunay na buhay. Tunay na realidad makikita mo. Antiki po ako. Ay, taga-antiki pala ito. Akala ko ito si Ghost Hunter nakatira sa sorry Ghost Hunter Akala ko nakatira ka sa Dasmariñas Dasmariñas Village. Kasi parang aswang busing sa Malacanang. Maraming aswang. Lagyan ko nga ito ng
Aztec, lagyan kita ng ano ha. Gusto ko ikaw ang ano, ikaw ang tagasipa ng mga ano diyan. Bigyan kita ng ano, panlaban sa aswang, Aztec. Pag may aswang diyan, sipain mo. Di ba? May asang sa likod. Yung mga Walang ipin. yung mga sulit diyan, wag mong wag mong anuhin, wag mong galawin. Yung mga aswang lang. Si Ghost Hunter, ano yan? Nanguhuli lang yan ng mga ano, aswang, kaya wag mong galawin yan. Ay, meron akong kaibigan niya sa ano sa Zamboanga del Norte. Malapit-lapit din diyan si ano. Si Kagawad Anthony. Diyan. Nakahanda na kami, 34 batalyon kami. Nakahanda or ang hinihintay. Ay. Alam nyo amino din sa unay. Maraming salamat, pero ang tunay na pagbabago hindi nadadaan sa hindi nadadaan sa marahas na ang tunay na pagbabago. Kung gusto natin ng tunay na pagbabago, ito yung daliri natin, ballpen. Malapit na 2025, May 12. Diyan natin ipapakita ang tunay na pagbabago. Kasi alam nyo, kung gagamit tayo ng mga ganyan, planado na yan ang gobyerno na ito. Nakaplano na lahat. Papunta pa lang tayo doon sa kung saan tayo mag-a-assemble. Wala na. Hindi tayo makabuo. Maniwala kayo sa akin. Sanay ako dyan sa mga ganyan na papunta pa lang tayo doon kung saan tayo mag-a-assemble. Hindi tayo makakarating doon. Alam nyo kung bakit? Planado na nila yan. Bago nila ginawa ito, talagang planado na nila yan. Hindi ka naalala nyo ba yung pag sa Liwasang Bonifacio, yung kay Pastor Kibuloy, di ba? Kabayo Vlog, magandang hapon. Naaalala nyo ba kung saan nandoon ang tunay na mga pang-aabuso sa mamamayang Pilipino? Hindi naman doon pinahirapan si Pastor Kibuloy. Ang pinahirapan doon yung tao, parang lumabas si Pastor Kibuloy. Yan ang katotohanan yan. No? Hindi tayo naniniwala sa ibang relihiyon, no? Pero hindi natin po pwedeng palibasa hindi tayo naniniwala. Walaan na natin yung pang-aabuso ng mga kapulisan dyan sa pangkaraniwan na mamamayan na nakatira dyan. Hindi tayo po pwedeng na lang dyan. Dapat magsalita tayo. Kasi mali na ang ginagawa no? Sabi nga nila, pag mali na, huwag tayong magbulag-bulagan. Magsalita tayo. Kasi napakahirap ng magbubulag-bulagan tayo para nating konsyente yung mga mali na ginagawa. Kaya nakapagsalita ako ngayon kasi nga siyempre may kalayaan pa naman tayong magsalita. Pag hinuli tayo, di wala na tayong kalayaan magsalita. Hinuli na tayo hanggat nandito tayo sa labas, malaya tayo. Ngayon ipakita natin dito sa gusto nyo ipakulam ko si Marcos. Ay, wag naman ganyan. Hirap na salita, ikulam mo pa, pambihira ka naman, Ghost Hunter. Huwag kang ganyan. Alam nyo, ito, iano ko sa inyo, ang politika, labanan yan ng may mga pira. No? Labanan ng may mga pira yan. Tayo walang pira. Kadalasan, binabayaran tayo ang iboto sila. Yung binabayad sa atin, babawiin nila yan, sobra-sobra pa. Kasi ang nila, napakahina natin, marupok tayo. Dahil kailangan natin yan ang tingin nila Kaya nga ginaganyan tayo
Napakarupok natin. Oh. Pero kanino ba yung binibigay sa atin? Pira din natin yon. Niluluko lang tayo nila. Ngayon, tandaan nyo, pag binigyan kayo ng pira, tanggapin nyo. Pero tandaan nyo, ang dignidad natin, hindi pwedeng ipagbili. Pag binuto mo pa rin sila, bininta mo yung dignidad mo. Di ba? Ganon lang kasimple. Ganon ang ganon dapat ang magiging pananaw natin. Pag binayaran tayo, pag binili yung boto natin, ninyo yung pira kasi atin yan eh. Pero wag nyong iboto kasi sigurado babawiin yan. Nanakawin nila yan. Sobra-sobra pa. Kaya maghihirap tayo. Tingnan nyo ang ginawa. Kinuha na yung pira ng PhilHealth. Saan dinala? Yung pundo, pinunduhan nila. Yung may pundo na, pinunduhan pa nila. Oh, di ba? Nakikita nyo? Ipapagawa ko talaga yun. Huwag ka namang ganyan, Gus Hunter. Masyado kang radikal. Pag pinagawa mo yan, pag pinagamot yan, di binalikan ka niyan. Huwag ganyan. Kawawa lang, Bongbong, hirap na nga sa kanyang sarili wala mo pa. Sa panahon ng Old Marcos, maraming naging biktima dito sa amin. Pinagpapas lang saan na ang hostisya. Totoo yan, totoo yan, Aztec, pero wag na nating anuhin yung mga nakaraan kasi ako wala pa ako noon na ako pero hindi pa ako, kulang pa ako sa siguro mag-research pa tayo ng para magkaroon tayo ng maraming kaalaman tungkol diyan. Pero talagang doon sa amin kasi ako noon 1985, 86 grade 3 ako, grade 4, ibig sabihin may konting na. Pag yung mga taga-bundok na lumabas sa bayan, kasi nasa bayan ako noon nakatira sa pinakasinto kami noon nag-aaral Pag yung taga-bundok na mahaba ang buhok at nakimpuhan niya ng mga pulis, kawawa talaga, kakalbuhin nila kasi pinaghihinalaan nila ng mga rebelde. Kawawa talaga. Kaya nga nauso nun sa amin nung araw, nauso sa amin yung alsamasa. Umalsa na yung masa laban sa mga autoridad. Sa amin, idol, pag tumanggap ka ng pira, kailangan iboto mo kasi delikado buhay mo. Pag hindi mo iboboto. Marami yan, DMTV Macau, napakarami yan. Pero pag dito ka sa Metro Manila, hindi nila magawa yan. Kasi nga dito, napakaraming CCTV dito. Sa probinsya, alam mo sa Samar, yung isang kaibigan ko doon, nung bago ano pa yata yun, October pa yata yun, September. Yung dating kapitan, ginurgor. Kasi nga, hindi umaayon doon sa gusto nung nakaupo Kaya nga ang hirap talaga, ang politika talaga, maniwala kayo, hindi yan yabang-yabang lang ng mga DDS. Talaga ito si Nildong ka. Nildong ka, pambihira ka talaga. Ano ka ba talaga? Hindi maintindihan kung saan ka ba, kung floating ka ba o ano ba nga pinagyayabang ng DDS? Kanya-kanyang yan, kanya-kanyang pananaw yan. Ngayon ipakita mo kung ano ba talaga ang mo. Yung paninindigan mo lang ang dyan, panindigan niya ng isang tao, hindi yabang yon. Paninindigan yan. Pambihira talaga ito si Nildong ka. Gang salita. Hanggang salita lang talaga. Iyon ang kaya namin na isuportay, hanggang salita Ano ba ang pwede mong gawin? Maglulupasay ka, mag-iiyak. Nildong ka, hindi ka ba talaga titigil? Talaga ito si Gus Hunter. Ay, Gus Hunter, huwag mong kulamin si Nildong ka. Ano lang yan, kanyang pananaw yan, bayaan mo siya. Malupit talaga ito si Gus Hunter Gus Hunter, lagyan kita ng
Lagyan kita ng brief dyan. Lagyan kita ng brief, Ghost Hunter, ah. Natutuwa ako dito kay ano eh, Ghost Hunter eh. Ayan, nilagyan kita ng ano diyan, brief. Nakikita yung ano mo eh, dalawang ano. Kaya nilagyan kita ng brief. Ayan, mag-comment ka, nildong ka, naka-blue ka na. Ay, Ghost Hunter. Pero wag mong kulamin si ano, si nildong ka, ha? Ano lang yan eh, iyan ang kanyang panindigan, hindi malaman kung saan eh. Lulutang-lutang yan eh, kumbaga namangka sa dalawang ilog yan eh. Maniwala ka dyan, si nildong ka. Pag binigyan ng tupad yan eh, pag binigyan ng tupad yan, magkakandara pa yan na susuporta doon kay kung sino ang nagbigay sa kanya. Hindi ako takot sa kulam. Natawa tuloy ako. DMTV, makapat katawa ng tawa dyan. Hindi daw siya takot sa kulam, pero patawad. ER Kabayan Vlog, ayan. Yan, nildong ka. Ayan si ER Kabayan Vlog, malupit yan. Taga-Italy yan. Malupit yan. Yan ang, kung si DMTV Macau maraming pira, mas maraming pira ito si ER Kabayan Vlog. Yan, napakaraming pira niyan. Hindi ako takot sa aswang. Talaga, natutuwa ako dito kay nildong ka. Alang niya talaga. Nildong ka. Ang lupit nito ni nildong ka eh. Di ba? Ganito tayo dito. Malaya tayo dito sa ano. Ganon din dapat ang pananaw natin pagdating sa ano, no? Maging malawak ang ating panindigan. Pag sinabi mong Duterte ka, sulit ka Duterte. Pag sinabi mong Marcos, ngagba. Ano sabi ni Marcos nung binabaha yung Camarinesor? Yung Region 5, sabi niya, anong gagawin natin? PBBM ako. Kaya pala kaya pala lutang eh. Pambiros lang ito si nildong ka. Total nandiyan ka ayan si Ghost Hunter. Nildong ka, magpunta ka na doon sa Kalayam. Idol, out na po ako. Sige, ingat ka DMTV Macau. Ingat sa iyong trabaho diyan sa sa Macau. Ayan. Yung mga taga Macau, mega love shout out sa inyong lahat. At si ER Kabayan Vlog, nandyan din, tawa ng tawa. Natutuwa ako dito kay nildong ka. Alam mo nildong ka, natutuwa ako sa iyo sa totoo lang. Kahit ganyan yung mga comment mo, natutuwa ako. Mas gusto ko yung mga ganyan kasi nakakapagpalitan tayo ng mga magagandang sa totoo lang. Natutuwa ako sa iyo, nildong ka. Pero huwag kang loloko-loko diyan kay Ghost Hunter dahil yari ka niyan. Hunter nga yan ng mga aswang. Ayan, ingat din TV Macau. Maraming salamat sa iyo. At nagtambay ka diyan sa lead gate. Nakakatuwa ito si nildong ka. Alam mo, napakahirap. Mahirap naman kung seryoso tayo parati sa buhay. Alam mo, nildong ka walang biro. Ako, dami ko ng taong nakasalamuha. Napakarami ko ng ang pinanggalingan ko. Hindi ako takot sa mga hunter. Bahala ka kung hindi ka takot yan kay hunter. Nako, mag-isang oras na pala tayo dito nakatambay dito sa Alam mo ba nildong ka, magiging kuwik-kuwik agad sa pira. Bisaya pala ito si Ghost Hunter.
O, paano yan? Ano na tayo, no? Inabot na tayo. Natutuwa ako sa inyo lahat. Lahat ng mga nag-comment dyan, natutuwa ako sa inyo. Lalong-lalo na dito kay Neil Dungka at saka kay Ghost Hunter. Napakasaya ko sa inyo. Nandiyan si ER Kabayan Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo at nakakatuwa kayo. Nakakatuwa kayong kahit magkakaiba tayo ng pananaw, Ito lang ang iano ko sa inyo, Magkakaiba man tayo ng pananaw. Dapat pagdating sa sarili natin, priority dapat kung saan nakikita mong napakaganda, doon ka. Natutuwa ko sa inyo kahit magkakaiba kayo, ang paninindigan nyo ay solid ang panindigan nyo. Maganda yan. Pero titingnan nyo kung ang panindigan nyo na talagang makakatulong sa pamilya mo, sa bayan, yung wag tayong pag nanindigan ka, dapat manindigan ka, no? Yan ang natin dapat mayroon kang pero isipin mong mabuti. Kung ang inisip mo gusto mong mapaganda ang pamilya mo, dapat ganun din dapat sa bayan. Ganun dapat tayo, no? Ako ang dami ko nang nakakasalamuha. Marami akong ang ko ay VIP, marami akong naisasakay ng mga VIP, iba-ibang klaseng kung makikita mo ang galawan nila, ang kanilang mga mahirap nang magsalita. Basta ako Tatay Duterte, diba? Ganon dapat pag sinabi mong ano ang nagustuhan mo, di ba? Kung anong nagustuhan mo, ipapaliwanag mo. Yan ang panindigan mo Di ba? Ako Duterte ako, solid na Duterte ako. Alam mo, sa totoo lang, nung una, ayaw ko Duterte. Pero sa ibang araw ko na yan ikwento. Sa totoo lang, nung una, ayaw ko talaga sa Duterte. Ngayon pinag-aralan ko, tiningnan ko. Totoo. May sinasabi siya, ginagawa kung anong sinasabi. Tuhan. Ano ito? Pogi mo mga vlogger pogi mo nga vlogger. Sinildong ka. Pambihira ka talaga. Nambubula ka pa Dati ako teacher. Wow, teacher pala. Siyempre, walang natututo kung walang teacher. Kaya congratulations sa iyo, Neil Dungka. Isa ka palang teacher. Maraming salamat. Maraming natuto sa iyo, no? Kaya alam ko nag-aaral ka. Alam mo ang nangyayari. Alam mo ang nangyayari sa atin, lalong-lalo na sa bayan natin sa Pilipinas. Kung saan ka man, hindi itinaas ang sweldo namin ni Duterte. Ganun ba? Kaya pala nagtampo ito. Hindi naabutan yung pagtaas ng teacher. Okay lang, naramdaman ko yung mo. Dahil, siyempre, ganun talaga Pinaglalaban mo kung anong profession mo Diba? Hindi ka nataasan, di, sorry na lang, hindi ka inabot. Wala tayong magawa dyan. Kung yan ang panindigan mo Panindigan mo kung anong hanga ko sa may panindigan. Huwag yung palutang-lutang. Ginusto mo yan, maghingi ka kay Marcos. Talaga ito si Ghost Hunter. Huwag ka naman masyadong malupit, Ghost Hunter. Malupit talaga ito si Ghost Hunter. Natutuwa ako dito pati kay Neil Dungka. Neil Dungka, maraming salamat sa inyo. At ito na nga, malungkot man na sabihin, magpapaalam na ako sa inyo dahil mayroon pa tayong obligasyon. Nakapag-live lang ako kasi wala tayong wala akong obligasyon ngayon. Kaya maraming salamat sa lahat ng dumaan. Maraming salamat kay Neil Dungka, kay Ghost Hunter, kay ER Kabayan Vlog, kay DMTV Macau, at sa lahat ng mga dumaan. Maraming salamat sa inyong lahat.
At kay Mami Mercy Kalunod, mega love shout out diyan sa sa Sweden. Mega love shout out po. Ingat po kayo. Ingat po sila lagi sa inyo. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Kagawad Antonihan diyan sa Mindanao. Kay Ji Chang Wook. Ayan, yan po ay nag-iisang apo ni Kim Jong-un, si Ji Chang Wook. Kay Miss Sari Sanchez Vlog, kay Biyaheng Brankel Sam dyan sa Dubai, sa Saudi. Mega love shout out. At sa lahat ng Kaara team, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang hapon at God bless us all. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Paalam.